Isa natin dito kay may update kasi sa kwento ni former Speaker Martin Romualdez. Oo. Nag-react na mga kababayan. Nag-react na. Oo, Miss M. Suzuki, salamat po sa inyong super chat. Oh, God bless po, M. Suzuki. Yan. At nag-react na yung mga taong galit kay Martin Romualdez. Nag-react na guys, nag-react na. At gigil na gigil sila ngayon kasi lalo na si Toby Chanko. Lalo si Toby Chanko, mga kababayan, kasi pinangalanan siya kahapon, di ba? Ito yung nangyari kahapon eh. Pakita ko sa inyo. Uy, wala pa yung, ayan. Okay, wait. Ayusin natin yung chat. Okay, there you go. Ayan. Okay. Ito kasing balita. Sabi, Romualdez mentions 3 names as he defends self from the flood control project allegations. Oo. Sino-sino ba yung mga binanggit niya? Ito tatlong to. Ayan. Si Toby Chanko, si Saldico, tsaka si Cheese Escudero. Ayan. Oo. Pero ang nag-react ngayon, ang nag-react pa lang mga kababayan, itong si Toby Chanko. Siya pa lang ang nag-react. Si Saldico, malapit na mag-react yan kasi malapit nang pauwi yan. Arestado na yan. Oo, ayan, si Saldico. Tapos si Cheese Escudero, hindi ko alam, pero malapit-lapit na rin to si Cheese Escudero. Pumapasok pa ba to? Nasa Pilipinas pa ba to si Cheese Escudero? Ewan ko lang. Pero nag-react na kasi to. Bakit siya nag-react si Toby Chanko? Kasi nadiin siya. Nadiin kasi siya. Sana yun? Yung sinabi niya, ayan. Representative Toby Chanko has been very vocal and upfront about this issue over the past months, was himself a vice chair of the Appropriations Committee in the previous Congress. Ayun, patay tayo dyan. Nabisto ngayon, nahubaran bigla si Toby Chanko. Kasama pala siya sa gumawa ng budget noong 2023 at 2024. Kasama pala siya. Oo. Ayan eh. Vice chair siya ng Appropriations Committee. Kasama niya si Saldico. Ikaw, Toby, di ka nagsasalita, Ikaw, Toby, di ka nagsasalita, Ha? Kasama ka pala sa gumawa ng budget ng 2023 at 2024. Kasama ka pala sa mga salarin eh. Kasama pala sa salarin tong hayop na to, Ate Cristel Shaw. Salamat sa iyong super chat. God bless po. Kaya pala nagmamalinis to si Toby Chanko. Oo. Kaya pala nagmamalinis. Kasi kasama pala siya doon sa budget noong 2023 at 2024. Vice Chair. Ibig sabihin, chairman si Saldico eh. O di kasama niya si Toby Chanko. Second in command niya si Toby Chanko. Oo. Kaya pala maingay. Kaya rin pala gigil na gigil si Toby Chanko na ipasa kay Martin Romualdez yung sisi. Alam niyo mga kababayan, I think, personally, Martin Romualdez should have done this before. Nung bumaba siya bilang House Speaker, dapat pinagbibira na niya itong mga to eh. Dapat din na siya nag-intay na maaresto pa si Saldico, bla bla bla. Kasi alam nyo, dahil nag-intay siya, siya ngayon ang iniipit. Kasi dahil doon nagsalita na si Saldico, biglang nag-comment itong si Martin Romualdez. Si M. Suzuki ulit. Salamat po sa inyong super chat. Maraming salamat. DDS talaga, may mga saltik na, given na yan. Given na ho yan. Wag na ho tayo magtaka dyan. Oo, may saltik talaga mga DDS. Anyway, so sa totoo lang, siguro akala ni former Speaker Martin Romualdez, uubra sa kanya yung strategy na ginawa ni PBBM. Ang problema kasi sa strategy, ang pinagkaiba kasi nila kay PBBM, hindi mag-work sa kanila yung strategy ni PBBM. Kasi si PBBM, tahimik siya sa mga issue kasi
meron na siyang base of support. Mm. May base of support na siya. Ibig sabihin may mga loyalista na pwede niyang sandalan at pwede siyang ipagtanggol. Oo. Kapag siya ay binibira. Tulad nito nangyari, 'di ba? Kay Sara Duterte, kay Rodrigo Duterte. Yung mga loyalist, they have his back. Oh, they have his back. Si Martin Romualdez doesn't have that kind of support. Mm. Wala siyang ganung suporta. So, hindi wala siyang ganung pribilehiyo kumbaga. Oo. So, pag binibira ka, dapat sagot agad. Kasi wala ka namang wala kang ganung kalaking suporta. And pakinggan natin yung font. Ayan. And mga kababayan, I think umasa si former speaker na kung ano yung suporta ng mga loyalist kay BBM, ganoon din ang magiging suporta sa kanya dahil nga magpinsan sila. But I think that is a risk, isang sugal na it did not pay off. Kasi ngayon, ang lumalabas, they're using his words against him. Ginagamit ngayon yung mga salita ni Martin Romualdez against himself. Lalo-lalo na ng mga taong katulad ni Toby Chanco. Ayan. Tulad nito, sinabi niya, command responsibility is far more logically relevant in the executive branch where there is actual supervision, operational control, and implementation on the ground. Tapos, kahapon na breakdown na natin to mga kababayan. So, when we broke this down yesterday, we all understood na ang pinatutungkulan dito ni Martin Romualdez ay hindi si Presidente, kung hindi si Manuel Bonoan. Kasi kung babasahin mo nga naman yung yung statement, sino ba ang may actual supervision? 'Di ba si Secretary? Si DPWH Secretary. Sino ba ang may operational control? Si Presidente ba? Hindi. Hindi siya ang nagpapatakbo ng DPWH. Ang nagpapatakbo ng DPWH, mga kababayan, ay si DPWH Secretary. At nagpapatakbo ng implementation on the ground, hindi naman ang Presidente. Kung hindi, si DPWH Secretary. Oo. So, kung iintindihin mo tong statement na to, may isip mo talaga na si Martin Romualdez was not talking about BBM. Pero, syempre, dahil ito si Toby Chanco nahubaran na siya daw ay kasabwat doon sa gumawa ng budget noong 2023 at 2024 at 2025 bago nag-eleksyon, kailangan niyang paikutin ang kwento. Ngayon, ang gusto niyang palabasin, yung bentahan ng proyekto, nangyayari pa lang yan doon sa budget deliberation sa House. Doon nagsisimula yung korupsyon. Okay, good. Walang problema. Okay, kung doon pala nag-uumpisa ang korupsyon, Toby Chanco, anong ginawa mo? Vice Chair ka pala ng Appropriations Committee. Ba't hindi mo sinumbong si Saldico nung ginagawa niyo yung budget ng 2025? Anong ginawa mo? That's precisely what Martin Romualdez is saying. If there were real concerns about irregularities in the budget process, why were these not formally raised during deliberations or even during the plenary? Bakit hindi ka kumuda noon, Toby Chanco? Bago na ipasa yung budget ng 2025. Dahil meron bang 1 o 2 bilyon na nakuha ang nabotas doon sa budget mo na yun? Kasi alam nyo, mga kababayan, Oreo Jerry, nakausap na natin yung dapat kausap kay former Senator Trillanes. Meron na po tayong schedule sa kanya. Hintayin nyo lang yung schedule. Kasi
Nahuli ako sa pila eh. Huli ako sa pila guys eh. So medyo matagal-tagal yung ate, no? Siguro mga ilang araw, mga few days from now. Pero mai-interview natin si Sentry guys. Okay, mag-alala. Okay. Balik tayo dito. Kung meron talaga mga totoong problema doon sa budget, bakit hindi ni-raise? Bakit tameme ka noon? Toby Chanko. Di ba? Sabi uli ni M. Suzuki, be honest po tayo mga kababayan, please. Sabi ni M. Suzuki, salamat po sa inyong super chat. Sunod-sunod si M. Suzuki ah. Salamat po sa pagtitiwala. Anyway, ayun. Going back. So ayun nga, kung may problema sa budget, ba't hindi ka nagsalita? Lumipas ang 2023, mga kababayan. Lumipas ang 2023. Tahimik ang Toby Chanko. Kasi yung 2023 budget, ginagawa yun 2022 eh. So, lumipas ang 2022 nung ginagawa ang 2023 budget. Tahimik ang Toby Chanko. Lumipas ang 2023 kung saan ginagawa ang 2024 budget. Tahimik ang Toby Chanko. Lumipas ang 2024 kung saan ginagawa ang 2025 budget. Tahimik ang Toby Chanko. Tapos all of a sudden, pagkatapos ng eleksyon, biglang, si Martin Romualdez talaga ang may kasalanan ng korupsyon. Si Martin Romualdez talaga ang may kasalanan. Yung impeachment ng bibili ng boto si Martin Romualdez. Blah, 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 blah. Oh, come on, Toby Chanko. Huwag mo naman kaming gawing tanga. Oo. Kung may naniniwala sa'yo, Toby Chanko, sila na lang yung tangahin mo, wag kami. Sila na lang yung tangahin mo, wag kami. Kasi masyadong obvious. Masyadong obvious. Tahimik siya ng 3 taon. Vice Chair ng Appropriations. Ang dami na pala niya nakitang korupsyon, pero wala siyang sinasabi. Tameme. Di ba? Tameme. Etong si Toby Chanko. Tapos all of a sudden, nagkaroon siya ng ambisyon maging House Speaker. Yan na, binira na si Martin Romualdez. So, naglabasan sa lahat ng interview, nagpaka-interview kung kani-kanino, kay Karen Davila, kay Ted Pailon, etc., sa SMNI, kung saan-saan humarap. Oh. Tapos all of a sudden, biglang ganon. Oo. Napakasinungaling talaga yung Toby Chanko eh. Kaya painggan yung interview niya. Ito yung balita kanina tungkol sa sagot ni Toby Chanko. Toby Chanko ang ehekutibo matapos itong banggitin ni dating Speaker Martin Romualdez bilang mas may responsibilidad sa budget na nakitaan umano ng anomalya. Ang sabi ni Chanko, sa Kongreso nagsimula ang bentahan ng proyekto noon. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. I will not go quietly and I will not go alone. I will not be the fall guy for other people's corruption. Sa mga palabang pahayag ni dating House Speaker Martin Romualdez kahapon para pabulaanan ang alegasyong siya ang mastermind sa budget insertions at anomalya sa flood control projects, meron daw na amoy sina Votas Representative Toby Chanko. Hindi naman siguro ko meron siyang naamoy, baka yung sarili niya. Huwag nating kalimutan, ang bibig malapit sa ilong. Baka sarili niyang baho yung naamoy niya. incidents na biglang nahuli si Saldico at tapos nagkataon doon siya nagsalita. Sabi ni Romualdez, No, mali. Mali ka, Toby Chanko. Malisyoso ka lang. Pansinin nyo mga kababayan kailan nagsalita si Martin Romualdez? Kahapon lang, di ba? Kailan nahuli si Saldico? Last week pa. Maka-1 linggo na nga actually, kung tutuusin. Naka-1 linggo na. Kailan na nagsalita si Martin Romualdez? Nung kinasuhan na siya sa Sandigan Bayan. Nung kinasuhan na siya sa Sandigan Bayan, mga kababayan. Kailan siya kinasuhan? Kahapon. Ang bilis nga, alam nyo, mga kababayan, maski ako nagulat ako sa bilis. Ang bilis. Kahapon, nag-file kahapon, 21.
Tapos, na-raffle agad. Kahapon din, na-raffle agad. Tapos ngayon, may precautionary hold departure order na. Ang bilis, mga kababayan. Napakabilis. Pero sige, iyaan na natin yun. Walang problema. Kasi alam nyo, mga kababayan, ako, mas gugustuhin kong dumaan sa litis si Martin Romualdez at patunayan niya inosente siya sa korte kaysa yung nagkukuda na tulad ni Toby Chanco. Alam niyo ba, ito si Toby Chanco, ang sinabi niya noong nakaraan, ang hirap daw paniwalaan ng ni Madriaga, testimonya ni Madriaga. Ganyang klaseng DDS yan si Toby Chanco. Nagpapanggap siya hindi siya DDS, pero sa totoong buhay, amoy na amoy yung pagka-DDS niya. Malala. Oo. May naamoy din kami sa'yo, Toby Chanco, pagka Duterte supporter mo. Die hard Duterte supporter mo. Pero alam nyo, mga kababayan, sabi ni Splash Brothers, may bias sila kay Romualdez, coach, sabi niya. May bias sila kay Romualdez. Walang problema. Okay lang yun. Okay lang yun. Alam nyo, ulitin ko lang. Mas gugustuhin ko na depensahan ni former Speaker Martin Romualdez yung kanyang sarili sa Sandigan Bayan. Dahil doon, lahat ng bibitawan mong salita may halaga. At kapag siya ay na-acquit sa Sandigan Bayan, ano na itsura nito ni Toby Chanco? Saan napupulutin to? Sa tabi ni Sara Duterte? Diba? Ayaw pa umamin nito. Alam naman natin, DDS to si Toby Chanco eh. Anyway, tuloy natin. At tapos, nagkataon, dun siya nagsalita. Sabi ni Romualdez kahapon, hindi siya, kundi sina dating Senate President Cheese Escudero at dating House Appropriations Committee Chairman Zaldico ang gumawa ng mga desisyon noon hinggil sa budget. Binanggit din ni Romualdez na mas may responsibilidad sa budget ang ehekutibo na pinamumunuan naman ng kanyang pinsang buo na si Pangulong Bongbong Marcos. Wala pang tugon dyan sina Escudero at ang palasyo. Pero sabi ni Tiangco, Yung corruption, nagsimula doon sa bentahan ng projects, di ba? At ang nagbebenta ng proyekto noon is si Zaldico. Hindi pa umaabot yung budget sa Uulitin ko lang yung tanong ko, mga kababayan. Alam na pala niya na si Zaldico ang nagbebenta ng project. Bakit tahimik siya noong 2022, 2023, at 2024? Uulitin ko lang talaga yung tanong kasi alam nyo, mga kababayan, yung kasi talaga yung mahalagang tanong. Sa sobrang ingay nito ni Zaldico, ni Toby Chanco, bakit ngayon lang siya nagsalita? Lumipas ang 2022, lumipas ang 2023 budget hearings, balik tayo, lumipas ang 2022 budget deliberations, lumipas ang 2023 budget deliberations, lumipas ang 2024 budget deliberations. Lumipas ang 2025 budget deliberations for that matter. Ano nangyari? Wala. Wala. Yung sinabi pa rin ni Martin Romualdez still stands. Kung talagang concerned, bakit hindi nagsalita noon? Bakit tameme noon, tapos ngayon may ambisyon, biglang ingay? Diba, Toby Chanco? Diba, M. Suzuki? Ulit, salamat po sa inyong super chat. God bless po. Nakakarami na si M. Suzuki. Matuwan-tuwa kayo sa akin today. Salamat po sa inyong super chat. Oo. Yun lang, mga kababayan. Bakit ang tagal? What took you so long para tubuan ng konsensya? 3 taon para tubuan ng konsensya? Ano ba yan? Ano ba yan? Maliit ba yan na tawag dito, na buto na kailangan pa itanim at kailangan alagaan bago tubuan ng konsensya? Ganun ba yun? Di ba gusto niya interview, coach? Sabi ni Simple LPMS something. Di ba gusto, bakit ayaw niya pa interview? Ewan ko. Kinokontak naman namin siya. Ayaw niya pa interview eh. Baka kasi hindi niya masagot yung tanong.
Baka kasi pag in-interview ko siya at tinanong ko siya, ba't ngayon ko lang nagsalita? Hindi siya makasagot. Mahirap nga naman kasi talaga sagutin yun. Di ba? At saka anong sinabi niya dito sa interview? Na nag-umpisa daw lahat yan kay Saldico. Oh, no. Let me beg to disagree. Sa article po na ito, noong November 5, 2025, Ombudsman mentioned Romualdez and Escudero in talks of next RAPs or cases. Oo. Anong sinabi dito ni Babe Singson? Babalik ko talaga to, mga kababayan. Ibabalik ko talaga to. Yan. Ano sabi? It started way back. It started in tiny bits in 2018. 2018 pa pala ito nag-umpisa Toby Chanco. Mayor siya noon ng Navotas. 2018 if I'm not mistaken. Ang congressman yata ay yung kapatid niya. Pero sige, let's ano natin 'yon, palipasin na muna natin 'yon. Sige, wala problema. Pero ang sabi dito ni Babe Singson, mga kababayan, nag-umpisa ang corruption, money trail. Nag-umpisa nung 2018. So ibig sabihin, mga kababayan, panahon pa lang ni Digong, nangyayari na yung bentahan ng proyekto. Sino pang nagpapatunay na nag-umpisa nung panahon ni Rodrigo Duterte? Si Diskaya mismo. 2016 daw nag-umpisa. 2016 daw nag-umpisa. Rowena Pasyoko, salamat po sa inyong super chat. God bless po. Maraming pong salamat. Yan. Diba? Tapos, sino pa yung isang nagsabi? 2021, sino yung nagsabi na nag-umpisa daw siya noong 2021? I forget. Parang tinapik lang natin recently yun . I forget lang kung sino. Sino uli yun? Yung nagsabi na 2021 daw nag-umpisa. Sa hearing din natin narinig yun . Anyway. I forget kung sino. Going back. Anyway, going back. So, 2018 pa yan. Alam nyo kasi, mga kababayan, kung ngayon lang nangyari yan sa panahon na si Saldico ang naging appropriations chair, bakit si Pulong at saka si Eric Yap ay kumita ng 36 billion at 51 billion? 51 billion kay Pulong Duterte, 36 billion kay Eric Yap. See? Bakit ganun? Di ba? Hindi lang ito nag-umpisa nung panahon ni Saldico, nag-umpisa to panahon pa ni Duterte. Bakit hindi mo binabanggit? Bakit hindi namumutawi sa mga labi mo na nung panahon pa ni Rodrigo Duterte, meron ng Ghost Project? Hindi kaya dahil nakinabang din ang Navotas? Kasi if I'm not mistaken, for the past 10 years, naka 6 billion na ang Navotas pagdating sa flood control. 6 billion, mga kababayan. Naipakita ko na sa inyo yan. Hindi ka dahil pumaldo ka, Toby Chanco. 6 billion sa flood control, guys, ang Navotas. Di ba? Ba't tahimik kasi? Di ba? Si Pulong, 51 billion sa kanya. Kay Eric Yap, 36 billion.
At syempre nandiyan pa yung mga ibang congressmen na hindi tawag dito, nababanggit. Mm. Ang lala, eh, 'no? 6 billion na naging flood control budget ng Navotas pero hanggang ngayon walang ano, hanggang ngayon bumabaha pa rin sa Navotas. Galing-galing. Mm. Pero ako mga kababayan, may iniintay ako. Kasi nanggaling mismo kay Ombudsman Remulla na meron ng ebidensya laban kay Chis Escudero. Mm. Nanggaling na mismo sa bibigyan ni Ombudsman Remulla, eh. May money trail na raw, eh, kay Escudero. What's taking you so long, Ombudsman Remulla? By the way, ako mga kababayan, ako I'm a supporter of Ombudsman Remulla. Alam niyo naman 'yan, nakita niyo na sa mga content ko 'yan. Mm. For the most part, sumusuporta tayo kay Ombudsman Remulla. Nagtataka lang talaga ako, bakit si Escudero, si Pulong, hindi nila maimbestigahan hanggang ngayon? Or baka nag-iimbestiga sila, hindi natin alam. Pero bakit ang tagal nung kay Escudero? Kasi ang tagal na nito, eh. November 4, 2025 pa 'to nabanggit. Pero nauna pang magkaroon yung walang ebidensya. Nauna pang magkaroon ng kaso yung walang ebidensya. Mm. Ang weird, eh. Nauna pa talaga. Si Bongo pa. Bakit yung mga obvious na nag-insert ng budget? Bakit yung mga obvious, yung mga binanggit na mismo ng mga players? Hanggang ngayon, wala silang kaso. Ako nagtataka talaga. Mm. Ako nagtataka talaga. Totoo lang, no joke. No joke. Mm. Si Mark Villar hanggang ngayon, ba't hindi naiimbestigahan si Mark Villar? Mm. Kaya alam niyo mga kababayan, ang hirap din ang hirap i-disregard. Ang hirap hindi paniwalaan na ginagawa talagang scapegoat si former Speaker Martin Romualdez. Again mga kababayan, hindi natin pinagtatanggol si former Speaker. Pero may mga expectations kasi na naset sa atin, eh. May mga sinabi sila sa atin na mga kakasuhan. Pero bakit parang nauna pa yung walang direktang ebidensya? Yung hindi nababanggit sa mga, 'di ba? Yung hindi nababanggit sa hearing, yung hindi nababanggit sa mga interview, yung walang direktang ebidensya. Maski si ICI mismo sinabi, walang direktang ebidensya diyan. Bakit nauna pa yung walang direktang ebidensya? Kaysa dun sa mga na nababanggit mismo tulad ni Chis Escudero. Ang weird, eh, no? Sobrang weird. Hindi ko alam kung ano nangyayari kay Ombudsman Boying. Pero sana wag kang maging katulad ni Martires. Mm. Ayan, si Joel Villanueva. At hanggang ngayon wala pa yung mga kaso nila. Eh sila mismo na yung yung nabanggit. Mm. Hindi ko naiintindihan, eh. Oo. Pasensya na. Kung makarating man to kay kung makarating man to kay Ombudsman Remulla, itong video natin, take this as a challenge. Ano ba talaga? Kasi sa inyo unang galing ito, na meron na kayong money trail kay Escudero. So bakit yung walang money trail, kinasuhan nyo na sa Sandigan Bayan, pero yung may money trail hanggang ngayon wala pang kaso? Mm-hmm. Ano nangyayari? And you have to let us know kasi kapag sa ibang bagay, madaldal si Ombudsman Remulla. Sana dito hindi siya manahimik na lang bigla. Sana. Sana. Kasi
Nalalabuan ako eh. Hindi ko nakikita yung logic ng ng pagpa-file ng kaso eh. But anyway, regardless, today nabigyan din si Ombudsman Remulla Ombudsman Speaker Romualdez, former Speaker Romualdez, ng whole departure order. Nabigyan siya today ng whole departure order dahil sa kaso na i-file kahapon. So, ang sabi, in the precautionary whole departure order, the court said it found probable cause to believe that respondent Romualdez will depart from the Philippines to evade arrest and prosecution and to evade arrest and prosecution of crimes being charged against him. So, sasabihin na ng mga niyan, ng mga galit kay Martin Romualdez, sabihin nila, oh, ayan na, nakakita ng probable cause, blah, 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 blah. Mga kababayan, yung sa whole departure order kasi, ang tinitignan lamang dyan ay yung kakayahan. Yung kakayahan na magtago. So, kung may pera ka, may kakayahan ka magtago. Ganun lang kasimple yun. Pero hindi naman siya umalis kahapon eh. Kasi kahapon yung flight. Tapos kahapon din i-file yung kaso. I mean, alam niyo mga kababayan, kung gusto lang talagang magtago at tumakas ni Martin Romualdez, he can actually leave yesterday. Pwede siyang umalis kahapon. Pero hindi siya umalis. Diba? Hindi siya umalis. Pero sige, okay lang yun. Walang problema dyan. Again, alam nyo mga kababayan, ulitin ko lang. Ito pala yung sinabi ng abogado ni Martin Romualdez tungkol dyan. Ayan. Romualdez camp denies wrongdoing, cites lack of ombudsman complaint, sabi. Interestingly, mga kababayan, hanggang ngayon, wala pa rin daw nakukuha na kopya ng kaso ang partido ni Martin Romualdez. Ang bilis ng takbo, no? Ang bilis ng takbo, pero hindi pa sila nakakasagot sa mga akusasyon sa kanya. May whole departure order na, nakapag-file agad ng kaso, na-raffle na yung kaso, pero wala pang kopya ang partido ni Martin Romualdez. Wala pang kopya. Oo, ang weird nun, guys. Oo. 'Di ba? Hindi ko alam kung pinatawag ba ng ombudsman ang kampo ni Martin Romualdez to investigate. I don't know. Tahimik kasi. So hindi ko alam kung kasi hindi rin naman nagkwento yung ombudsman eh. 'Di ba? Sila Ombudsman Remulla. Hindi rin sila nagkwento or wala namang announcement na nagkaroon ng subpoena para sagutin yung mga aligasyon laban sa kanya. So, I guess, this was a motu proprio case build up, tapos diretso sa Sandigan Bayan. Which now, it reinforces my belief. Ito pala muna, dito muna tayo. In a statement, lawyer spokesperson attorney Ade Fajardo said they have not received any official copy of the alleged complaint from the Office of the Ombudsman. He added that former speaker categorically and unequivocally rejected the accusation, stressing that Romualdez has acted at all times within the bounds of law. Yeah. And of course, we expect due process to be observed. Once formally furnished, we will respond fully before the proper forum, sabi ni Fajardo. Ayun. Tapos, Romualdez's camp also maintained its readiness to respond to the allegations once official notice is received. Yun nga ba't hanggang ngayon wala pa yung notice? Pero okay lang naman yun. Sige, walang problema. Walang problema dyan. Ulitin ko lang yung sinabi natin kahapon, mga babayan. Again, I'm not a fan of, I'm not really a supporter of Martin Romualdez. Pero kasi, alam nyo, ang logic dyan, ganito. Nakita nyo yung post ni Falsis kahapon? Ang post ni Falsis kahapon is sinisisi daw ngayon ni Martin Romualdez si Cheese Escudero at si Toby Chanco, di ba? Tapos, meron ding, sinugundahan niya yon na parang something to the effect of him saying
na hindi magtatagal, ididiin na rin niya si PBBM. Oo, ganun. Personally, hindi ko nakikita ng mangyayari yun. Personally, hindi ko makikita mangyayari yun. Kasi, kapag diniin niya well, ito first and foremost, from a practical perspective, pag diniin niya si PBBM, goodbye sa kanyang political career. Sure yan. Naalala niyo sinabi ko kanina na si PBBM ay meron ng base of support compared kay former Speaker Martin Romualdez. It's stupid. It's actually stupidity kung gagawin yun ni former Speaker. Nababanggain niya si PBBM at this point in time. Hindi niya gagawin yun. Pangalawa, mga kababayan, kapag diniin niya si PBBM, edi automatic siya rin madidiin. Kasi, ang allegation dito, mga kababayan, ng DDS at ng mga dilawan, where Toby Chanco indirectly also contributes. Ang narrative dito, si Saldico kontrolado ni Romualdez, si Romualdez kontrolado ni BBM. It's one chain. Oo, hindi mo pwedeng putulin yung chain eh. Hindi mo pwedeng putulin yung chain. So, I don't think si Martin Romualdez will do that. Kasi, kapag in-implicate niya si PBBM, mas lalong walang ebidensya kay PBBM. Sa kanya nga, walang ebidensya, di mas lalo dun. So, mas mahirap yun. Mas mahirap yun. Ito nasa isip ko. Ito nasa utak ko. Utak ko lang naman. And it is still, I still maintain kung ano yung sinabi ko kahapon. Until, siguro hanggang magbago yung sitwasyon. I still maintain na si former Speaker Martin Romualdez ay isa lamang buffer. Buffer lang siya. Shock absorber. Kumbaga. Shock absorber lang siya. Para pag kinasuhan na yung mga dapat kasuhan, wala masyadong ingay na maririnig. Walang salita na walang salitaan na bakit si Martin Romualdez hindi kinasuhan? Si BBM protector talaga ng mastermind ng flood control, blah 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 blah. Sabi ni Ate Annabeth, the loyalists have been there since Marcos Sr. and the support didn't change until now. Yeah, I believe so. Ano siya? He is really the scapegoat. Or yeah, I think smoke screen is the better description. Smoke screen. And kasi ang weird nung kaso niya meron bang evidence of direct bribery? Sino ang binribe? Sino ang witness? Nasaan yung ebidensya? Sino ang, di ba? Ano yung merong kaso ng indirect bribery? Okay, so ano yung binayad? Ano yung ininduce? Di ba? Lalo sa plunder. Sino yung kasama sa plunder? Ang hirap noon, men. Maski si Ombudsman Remulla, sinabi niya hindi siya magka-file ng plunder kasi pag plunder, mabilis madidismiss yan. Pag plunder. Pag plunder, mabilis siya madidismiss. So, I really doubt na magpo-prosper yung case against him. So, kaya ako, mga kababayan, naniniwala talaga ako na kaya kinasuhan si Martin Romualdez. Again, this is my current belief. It may change depending on the circumstance or the evidence presented. Pero ang hirap paniwalaan talaga nung si
nung magpo-prosper yung case, ganun kahihirap yung mga kaso, walang ebidensya, tapos merong, di ba? Unless iimbentohan nila ng kaso na parang hindi ko naman nakikitang gagawa ni PBBM. Parang tatratuhin nilang Alalayla de Lima si Martin Romualdez. Parang, I don't think it will happen. I don't think it will happen. But, let's see. Let's see, di ba? Let's observe. Tingnan natin kung ano mangyayari bukas. Alam naman natin sa politika ng Pilipinas. Oo. Walang permanente. Lahat nagbabago. Lahat very fluid. So, abangan natin. Abangan natin. Pero ako, yun yung current ko na paniniwala. Kinasuhan nila si Martin Romualdez para walang masabi sa administrasyon. Kasi talaga yung mga kaso kasi masyadong mabibigat at saka matataas yung evidentiary requirement. At parang base sa publicly available information, wala nga nagturo kay Martin Romualdez eh. Ang basis lang nila yung kay Gutesa. Di ba? Yung testimonya ni Gutesa, yun lang ang basis nila, guys, para kasuhan si Martin Romualdez. Paano naman lilipad yun? Sige nga. Paano lilipad yung kaso ni Gutesa? Paano? I mean, really, explain. Hindi ko nakikita, guys. But anyway, tingnan natin. Abangan natin ang mga susunod na kabanata. I'm sure merong development dyan one of these days. Magkita-kita tayo sa susunod na live stream, mga kababayan. God bless everyone and see you in a bit. Okay? Alright, sige. Bye, everyone. As senator judges, it is your obligation na dapat present ka sa mga proceedings. Hindi naman sakop ng trabaho ng Office of the Ombudsman na magpa-disqualify sa 2028. I-identify na natin lahat ng Manchurian candidates. Tigil-tigilan na natin yung kalokohan natin.